Huwag kang mainit bago mo i-share. Isipin mo saglit, baka to hype lang, walang batayan. Gawa ng vlogger na trip lang magpabayaan. Sabi nila, dapat daw iban, pero teka lang tol, hindi yan ang daan. Di mo malulutas kasi nungalingan kung pipigilan lang ang malayang usapan. Fake news, sakit ng mundo, pero di solusyon ang tahimik na tao. Fake news, kailangan labanan, pero sagot ay di censorship kundi talino usapan. Talino usapan. Sa gobyerno gusto nilang i-regulate. Sino pipili kung alin ang straight? Paano kung truth nila ay propaganda lang? Naku bro, di yan sagot sa kasinungalingan. Kapag free speech ang sinakal mo, mas lalo lang lalala ang loko-loko. Di mo malalabanan ng fake sa tahimik. Kailangan may kontra, kailangan ng critic. Pagmatis mo to, tol, hindi bara-bara. Dapat may tibae, may tunay na hustisya. Truth, di natatakot sa open discussion, pero fake news wala yan kapag may pagtalunan. Fake news, sakit ng mundo, pero di solusyon ang tahimik na tao. Fake news, kailangan labanan, pero sagot ay di censorship kundi talino at usapan. Ano kala mo solusyon ay ban? Baka yan pa mismo ang makaharm. Hindi sagot ang batas na pipigil. Dapat ang community na inquirers ang gigil. Dapat may say, lahat may pahayag. Tama o mali, dapat may laban. Truth ang matibay, siya ang titira. Ang fake news, kusang mawawala. Kung may duda, magtanong, magdiskusyon. Huwag kang masanay sa puro conclusion. Mag-verify, mag-fact check, huwag kampihan. Dahil ang totoo, dapat may patunay dyan. Ano ang sagot? More inquiry, more debate. Dito solusyon kung puro hate. Buksan ang isip, hanapin ang tamang daan. Dahil truth ang tatagal, fake news di magtatagal. Yo, pragmatismo to, tol, hindi bara-bara. Dapat may debate, may tunay na hustisya. Truth di natatakot sa open discussion, pero fake news wala yan kapag may pagtalunan. Fake news, sakit ng mundo, pero di solusyon ang tahimik na tao. Fake news, kailangan labanan, pero sagot ay di censorship kundi talino usapan. Fake news, wag namang pakuto, pero di rin sagot ang gobyerno mo. Fake news, ang sagot ay malinaw. Mas maraming inquiry, mas may liwanag. Yo, shoutout sa inyong lahat. Ba't ganyan yung ano ko? Parang tanga naman. Oh, yo, shoutout sa inyong lahat. Oh, shoutout kay ano? Wow, ang ganda mo. Oh, shoutout sa iyo, Pablo Rakim, Paps Chulo. Yo, Jerry, Kais Minion. Mahina ba? Okay naman, no? CNN, Sashimi, Errol, No Nonsense, Guys Grace, Isato Kaiser, Soybe Music, Alex, Mylene, RM Deles, Keep It Real. Mylene, nakuha ko na ba yung puso mo?
Sige. Don't answer that. I don't want to force you, you know. That's manipulative. Sorry. RM Deles, keep it real. Enough snuff. Mincy Ponyo. Arv, shoutout sa'yo. Jerry Mona, Ryan Mercado, Enbray, Eladio, Rianel, Media Print, McKinley, Mernuel, Timeless Music, John Doe, Eladio, Media Print, Miss Rosalie Reaper. Yung tanga-tanga tsaka bobo hindi nakakatulong, no, Maylin, no? Sorry. I don't wanna pressure you. You know? You know, I don't wanna pressure you. I mean, let's go. Kuno Amaru, shoutout sa'yo. Mike, shoutout sa'yo. Timeless Music. Kasimula lang. Ito na nga. Siguro naman obvious sa kanta ko. Matagal ko ng kanta yun, di ba? Nandun na lahat ng sagot. On how to fight fake news, abuse, katulad dito. Kasi, di ba sinabi ko na to? It's better not to have a PCO, USEC, than to have one like you. Why? Let me explain why. In a pragmatic point of view, from the pragmatist point of view, just look at this. Just think about this, PBBM. Presidente, nandyan niya yung PCO USEC originally to actually give your good news and defend you. Yeah, that's an implied, to defend you. Okay? Here's the problem. Now, they're not only thinking about defending you, they're also finding ways to defend themselves. Dalawa na yung trabaho nila. Now they're gonna find ways para mag-create ng echo chamber. This is their way of creating an echo chamber sa PCO, which is not a good image for you, Presidente. Just think about it. Una, ang problema lang, kaya nandyan yung PCO USEC na yan, ibigay yung good news mo, progress ng projects, ng mga ginagawa mo, and to defend you. Like, defend in a way of brushing off the allegations about you, and then the bad news or blah, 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 right? But here's the problem. They're also in the battle of survival of the fittest. Yup, it sounds useful, but is it effective? Correct. PBBM, magpapangulo ka na. Oy, Pops Chulo! Hindi yun yung point dito. Ang point dito, yung intended na design ng PCO kung bakit yan nilagay ni PBBM. Para ibigay yung good news niya for people to be aware. Second, to defend him. Kasi hindi naman talaga nagkasalita kasi masyado si PBBM, right? Ngayon, the problem is, ngayon, ang ways nila, alam mo, it's so twisted. Kasi kung ikaw, like for example, ikaw yung mag-a-absorb, right? Kaya ka maglalagay ng tamang tao dyan, eh. Di ba? Because kaya niyang shing, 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 shing. Di ba? Pero tingnan mo yung ginagawa. Presidente, tingnan mo yung ginagawa. Now they're trying to create an echo chamber by handpicking kung sino yung pwede sa loob. Palagay ko si Eden tanggal na yan. Palagay ko si Eden number 1, masisibak yan. Because some couldn't keep their opinions and personal takes to themselves. Take advantage din of the spotlight, eh.
Yun, ang problema ito eh. Your job is actually for people to see na merong representative sa PCO na nagtatanong ng sentiment nila. That's the goal. So para hindi naman makita ng mga tao na paano kami papakinggan? How do we even talk to the president? How do we know if he's getting the the problems right? Yung sentiment namin, nakakarating ba sa kanya? We don't know. O problem. Nakakarating naman. Sa ngayon, through the reporters, dun sa PCO. Diba? Nakakarating naman sa ngayon. Pero etong move nyong ginagawang to, gusto nyo mag-create ng echo chamber. Pananakot na rin to eh. Bakit? Okay, kanino ang kapangyarihan na mag-handpick? Kasi yung 5 years na nasa kumbaga industry ka na, is just one requirement. Tapos, seasoned reporter. What does that even mean? Yes, that was mentioned before, pero para i-filter na. Ina-isolate na eh. Exactly. Yo, inaaway mo naman hindi naman. Magandang umaga sa inyo. Hello, magandang umaga sa inyo. Naigess nyo, yung dalawang yon. Unang-una yung isa, objective yung isa kasi kailangan mo 5 years eh. Na matagal sa industriya. Right? Okay. How about you seasoned? That's ambiguous. Not only that, dalawa pala yung sa requirements. I-handpick ka pa rin. Question! Ano ba issue? Kasi sabi nilang, kasi para maiwasan daw yung false reporting. What do you mean? It's in public, dude. Kung gusto mo ng maiwasan yung false reporting, huwag mong i-public yung press briefing, dude. Pero di ba sabi ni USEC, di naman daw siya ang voice ni Bibi. Hindi nga. They couldn't answer Eden. Gusto pa season media. Oh, come on. Yeah, that's a good point, Miss Rosany. I-play muna natin to. Yung pala, akala ko yung bilyonaryo, tinago nila yung video nila. Okay, let me just take this opportunity rin to say na I'm sorry, I was wrong. Habit pala talaga nila yon. Sa isang buong live pala nila, pinuputol-putol na nila para mapunta doon sa videos. Sinesegregate na nila. So, hindi to katulad nung iiwanan mo yung live, tapos, talagay mo yung video. Live yung live mismo yung usapan, pero, ang replay mo is edited video na. Yun pala talaga lagi yung ginagawa nila. It's not something na anomaly nung moment doon sa Qatar. Okay? It's not. Is their system talaga. Ganun pala talaga sila. Okay? I'm sorry, bilyonaryo. That was my fault. My bad. Bakit uses sa tagapal... Good morning kayo. Hello. Let's go. Pakinggan natin to. Pansamantalang pinatigil na ang pagpapatupad ng bagong guidelines para sa mga... Yes, ganoon si bilyonaryo. I didn't know that. In my defense, I didn't know that. That's not fake news, actually. I didn't know that. Now I do. So I corrected myself. Right? That's the difference eh. That's the difference between USEC and us. We self-correct because we're pragmatist. Na-PM ka ng bilyonaryo, sana all. Hindi ako na-PM. Hindi ako na-PM. Napansin ko lang na ganoon din yung nangyari dito. Kumbaga per topic, oo. Alam mo ba, naisip ko tuloy gayahin sila.
Palagay nyo. Kayo related kasi ito sa leak memo from Malacanang. It was an honest mistake. Yes. Actually, naisip ko, ganun nga gawin ko. No? Cool. I'm so copying that. Na nag-cover sa Malacanang, pero mainit pa rin ang usapin tungkol dito. Wala raw kasing naging konsultasyon sa mga mamamahayag ang palasyo. Narito ang agenda report ni Eileen Taliping ng Abante Radyo. Ito. On hold. Ito na. Okay lang basta iwan mo yung live. Hindi ko iiwan yung live. Kaya nga may chat din dyan Hindi ko na nga rin iiwan yung live. Ano ba naman kayo? Kasi alakala ko kasi nasanay ako kay Rafi Tulfo na naka-live tapos ini-edit, di ba? Ikaw po bahala sa... wala naman din kayo magagawa. Talagang ako yung bahala. Tapos natin yung pitch. Ha? Permission needed? Bakit? Sabi niyo, itong tangan ito, bahala nga. Tingnan. Ang bagong guidelines ng PCO. Di ba ginawa mo na yan, coach, kay Sec? Hindi, ginagawa ko yun dati, pero iniiwanan ko yung live. Yes, style na pang TV, parang 30 minutes shows program. Yun nga. Sa accreditation at re-accreditation sa Malacanang beat reporters at crew. Pero ang tanong ng iba, bakit nga ba kailangan ang bagong mga panuntunan? Newsroom sa nagdadeside. Ito. Sinong ide-deploy na journalist? Reporters at crew. Pero ang tanong ng iba, bakit nga ba kailangan ang bagong mga Teka. Ay, tama. panuntunan? Newsroom sa nagdadeside, sinong ide-deploy na journalist? Newsroom na nagde-decide. And hindi Malacanang ang dapat nagsasabi na dapat ganito or dapat even that qualification ng 5 years na governance beat. Paano kung inassign ko yung reporter ko na galing BSP? Will they reject it just because galing siyang BSP? Kasi nga, gusto nila mag-create ng echo chamber. Ngayon, yung sinaside mong mainstream ngayon, Attorney Claire, USEC, kinakagat ka na ngayon. No, alam mo bakit? Kasi yung style mo, luma na yan. Kunyari, kakampihan mo sila, te-text mo, miss you too, para magaling ka kasi, yung mga ganon. Diba? Magaling ka kasi. Tapos, pag hindi na pumasok sa echo chamber nyo, kailangan natin regulations. Kailangan natin na regulation dito sa mga reporters dito. You know what? Kailangan natin na regulations sa speech. Why, sobrang laganap na yung fake news. Pinalitan mo lang yung fake news ng false reporting Ganon din. Kasi hindi fake news ang gusto mo iwasan, hard question ang gusto mo iwasan. Exactly. Pinalitan mo lang yung fake news ng false reporting Ito na yung dahilan mo naman dito. Okay din kayo na mag-guerrilla cuts ka sa mga videos mo for short. Mga point, juicy part sa mga videos mo. Or paano kung kakapasok lang ng reporter pero meron siyang potential? Exactly. Like for example, galing ka sa BSP, right? Ang iniiwasan ng mga panakit na tanong in relation sa tunay na issue. Yeah. They want to create an echo chamber. That's the problem. Once na you regulate that, then we have a problem. Why? Dahil marami pa ring tao na magsasabi na hindi nakakarating yung sentiment nila. Magaling siya at pwede siyang may assign sa Malacanang press corps. I mean, maraming reporters ngayon sa Malacanang press corps who are relatively young, no? Not necessarily. And what do you even mean by seasoned? How do Exactly. Anong definition ng seasoned? they define that? So, gusto lang pakontiin, at the same time, mag-create ng echo chamber. How twisted is that, dude? How evil is that? Isipin nyo, dahil napapaya si USEC Castro, dahil napapaya siya sa mga sagot niya dahil incompetent siya. Sinabi ko naman to, incompetent ka by default.
wala kang choice kundi maging incompetent. Dahil hindi mo nga kaya, hindi mo kayang ilagay sa kokote mo lahat ng update sa mga bawat department or kung ano yung rules nila doon. Hindi mo kayang isaksak sa utak mo yan. May specialization. Ang presidente nga may mga secretaries. Isa ka lang sa secretary. Pero yung pagiging secretary sa undersecretary mo na yon, kailangan mo sakupin yung mga alam ng secretaries. Hindi mathematically impossible, dude. AI ka ba? Can we consider USEC as seasoned or sobrahan lang ng asin? Hindi na seasoned yun. Seasoned. Baliktarin mo man, kung incompetent ka pa rin. Exactly. By default, incompetent ka dyan. Kasi nagsisingit ka ng mga topics na hindi naman dapat, di ba? Ano yan? Actually, sa isa sa mga definition ng justice sa the Republic is yan. Yung pagsakop mo ng hindi mo trabaho. That's actually injustice. They actually discussed that sa the Republic by Plato. Isa sa mga nag-conclude sila sa form of injustice is kapag ka inagaw mo yung hindi mo trabaho. Yung trabaho mo, hindi ka nakafocus doon, inagaw mo yung trabaho ng iba, that's injustice. It is counterintuitive. Why? Tama. Kasi you think na pag kinuha mo yung trabaho ng isa, is nakakatulong ko sa kanya. Right? That's the intuition na parang, well, tinulungan ka na nga buti nga tinulungan ka na, di ba? Pero no, you're not helping actually. Mas okay pang walang sagutin ang mga tanong kay USEC kaysa... Na-guess you right? Counterintuitive siya, oo. Na parang, wait, tinulungan ka na nga sa trabaho mo tapos mali pa rin? Yes, because that's a form of injustice. Counterintuitive and counterproductive. Na-guess you right? Kapag inagaw mo, pampagulo ka pa, yes, exactly. So sabi ko nga, by default, tama ito, ilang beses ko lang sinasabi to sa'yo, USEC Claire. Presidente Claire. O fake news yun. So, eto tingnan mo ang bawat secretary ay may sariling expertise. Right? Nakikita nyo? Okay, may sariling expertise. Question. Sa lahat ng secretaries, may mga undersecretaries, right? May kanya-kanyang expertise. Ayon sa pagiging secretary, pagiging undersecretary nila doon sa department, right? Make sense? Okay. Ngayon ang question. Ano ang expertise mo? Sabihin mo, okay, magpahayag ng proyekto ng presidente. Sure, okay, fine. Let's say, proyekto ng presidente. Like for example, may proyekto siya na pababain ng bigas ng 20 pesos. Okay? Question. Kapag may nagtanong ba sa'yo tungkol sa kung paano gagawin yon, kaya mo ba sagutin? Babalik na naman tayo doon sa secretary ng Department of Agriculture, right? Kasi siya yung tamang sumagot dyan dahil alam niya yung ins and outs ng department on how it works. Ngayon, ang mangyayari dyan, alam mo kung gagawin mo? Magsasalita ka ayon sa common sense. Ayon sa common sense mo, magsasalita ka. And then, ida-damage control mo after. Tingnan mo yung format mo. Ganun yung ginagawa mo araw-araw. Binasa ko mismo yung pattern mo. Gagamit ka ng common sense. Tapos, anong gagawin mo? Ina-damage control mo sa susunod. Bakit? Kasi, naitanong mo na. Hindi pwedeng tanungin ngayon. Ayaw mo rin sabihin na, okay,
we're gonna have to ask the Secretary of Agriculture dyan. Power tripper, stepping boundaries na kaya. Napanood ko yung ano mo ha. Nakikisi yung point? Sila ay secretaries ng mga kanya-kanyang department and they can answer the question specifically. Palagay ko lang ha. Pero here's the problem. Yung sa'yo, ang useless sa position ng undersecretary at redundant. Parang dinadaanan ka lang nung tanong. Pero ang tamang sagot, nandun sa secretaries. Right? Kaya sinasabi ko, by default, incompetent ka dyan. Because it's mathematically impossible to actually answer their questions na hindi ka naman naandun sa department na yon. Unless gagawin mong scripted at alam ko, tinry nyo yan. Unless gagawin yung scripted yung tanong. That way, kaya mong i-prepare yung sagot. Kaya nga may notes ka, di ba? You tried that solution as well. It failed. Just look at the pattern. I observe the evolution. And then, you tried to import the secretaries to answer the questions. And sabi ko, that's the right way to do it. That's the most accurate. Yung na-discover nyo yan, yung ginagawa nyo yan, that's the right way to do it. Pero there's a bitter pill to swallow. You are useless there. The second to, no, because of your ambition, you are willing to manipulate the situation, manipulate in the sense na it actually, alam mo yon, beneficial sa'yo. Instead of looking at it as, okay, actually my role is actually redundant, is useless. Because we found a way to actually properly and accurately do it na hindi mapapahiya ang presidente. Kasi, believe it or not, the well-being of the president is not your priority, USEC Claire. You cannot fool us. Maybe you can fool your mga ka-clear. But us, no. Because, yung na-discover mong mga USEC, yung mga secretaries na sumasagot ng tanong sa mga reporters, that's the right way. The most efficient. The most accurate. At mabibuild up yung image ni PBBM dyan sa ganong way. And you know, it was smooth nung ginawa nyo yon. You saw it. You witnessed it. But the problem is, if you continue that, it will render your job useless. You're just a redundancy. So, ano yung solution mo? Instead of admitting, okay, this is not good, because I'm not needed here. Anong ginawa mo? You know what? Instead na magbigay ako ng accurate answers, instead na masolve ko na makapagbigay ng accurate answers sa mga reporters na hindi mapahiya ang presidente, at hindi maging bad yung image niya, you know what? I'm not gonna continue this shit. Yung mga USEC, yung sumasagot ng bawat departments, I'm not gonna do that shit anymore. What am I going to do is actually, I'm going to regulate the people who ask the questions. What a brilliant solution! Why? Kasi napapahiya ka nga. Especially kapag specifics na yung questions. Ikaw na lang yung kulang kagabi, ginisa ako ni Mang Rene sarili kong LS.
Salamat, Tachi. You know what? Let's just regulate the reporters who can come in and ask questions. Oh yeah! Brilliant! I'm just wondering, yung bang nag-craft nito, are they Oo. mean by seasoned? How do they define that? I'm just wondering, yung bang nag-craft nito, Oh. are they seasoned as well? Medyo may patama ka doon ah. Ha? Trip niyo talaga yung regulation, lol. Mala Fidel Castro ang galawan. Hindi. Pangalan lang ng kapatid niya yun. Parang yun naman ata ang advocacy. Ito regulate na lang lahat. Kabilang sa bagong guidelines, ang sinabing dapat 5 taon nang nasa political beat ang mga Oh. cover sa palasyo At least 5 years of professional experience in political or government reporting is required and must be officially certified. at hindi Joe masisoned. Ryan. dapat bababa sa 5 taon. Ang talino, no? Imbis na gumawa ng paraan para masagot ang tanong ng press, tanggalin na lang yung mga hindi kami sa... Yeah! Yeah! That was the solution. Pero kapag ikaw ay tama, yung ethos mo is sa tamang lugar, you will realize, actually, my job is actually useless. You know what? Maybe I can find the president can appoint me sa ibang bagay, but okay, I'm gonna finish this job. Let's do a structure na hindi mapapahiya ang presidente. The press can actually ask questions kung ano man yung gusto nila sa tamang department. Third is walang censorship na mangyayari, walang lahat talaga pwede lang itanong sa tamang departments lang talaga. And then at the same time, makakuha sila ng sagot sa tamang department din at hindi masisira yung image ni PBBM. Actually, mas gaganda pa dahil lumalabas ito na lahat ng mga secretaries niya are actually competent. Actually, I'm expecting that to happen. I'm just waiting when at ito na nga, it's happening. Kita mo Kita mo Ted Filon nga tinawanan lang siya. Tingnan nyo Just simulate it. Mr. President, if you're listening, FL, First Lady Lisa Marcos. Think about this. Kung lahat ng secretaries yun nandoon, at the reporters, with no exception sa reporters, they can ask questions sa mga tamang departments. Meron bang department tungkol sa controversy? Wala, right? Okay, ano yung magiging sagot ng mga tao doon? Well, there's no department for controversies. So I don't think we should answer that. O di walang VP Sara. Di walang tungkol sa politika. Right? Talagang nakafocus lang talaga sa trabaho, sa gawain ng gobyerno. Pero was she hoping those who will be certified can be bought? Tingnan ito, ang kumpanyang kinabibilangan nito. Maraming baguhang news organization ang tatamaan nito kasama na ang Billionaire News Channel.
May provision din sa false reporting na isang ground Ito. tanggalan Ano? ng maraming baguhang Department controversy, di ba? At least makikita din ng mga tao na lahat ng secretaries ay nagkatrabaho. Exactly. Right? news organization ang tatamaan nito kasama na ang Billionaire News Channel. May provision din sa false reporting na isang ground para tanggalan na accreditation ang isang news entity. Oh. Isang news entity tatanggalan dahil sa false reporting. Dati, tinitira nila ang mga vloggers. Fake news, regulate them. Tingnan nyo, kaya nga, hindi ko maintindihan sa mainstream. Why you're so angry with vloggers? Unang-una, mas mataas naman talaga kayo. But ang hindi nyo maintindihan, we are in this together. Dahil sa mga regulations, yung mga pwede nyo i-report at hindi nyo pwedeng i-report, na may napipili kayong i-report, ayan yung bumuhay sa vloggers. There was a market gap. There was a gap in the market, and then the vloggers filled that gap. Ngayon, parehas na ang tinitira ngayon. Mainstream at vloggers. So I'm gonna say this again. Nagtataka ba kayo kung ba't pinagbabangga ni USEC CASTRO ang mainstream at saka vloggers? Nagtataka ba kayo? Bakit kaya? Unang pasok niya pa lang, ang una niyang ginawa, divide and conquer. Sabi niya, huwag pagkatiwalaan kung hindi mainstream. Right? She kept saying that. And then inaano niya yung Rappler, hindi naman mainstream yun. Anyway. So ngayon, para ngayon, ibagsak yung mga vloggers. Now what's happening now? It's the mainstream now. May mga tinatago kasi sila at hindi sila honest. To manipulate them na magpalakas sa kanya. Exactly. To create a need for regulation. Exactly! Exactly! Gets nyo? Bakit nire-retain pa rin yung narrative niyan? Mainstream, vloggers, unang-una magkaibang category yun. Pero, they're so big na pagbanggain yung dalawa, right? In USEC defense naman, to be fair, bagay siya sa position kasi magaling siyang gumawa ng propaganda kaya naliliis tayo sa toong issue ng gobyerno. She was hired to create iniquity. Is that the job of USEC? I mean, is that really kahit hindi kahit hindi formal role? I mean, kahit informal role, is that really the job of Vloggers kasi bumabasag sa kanila na bubuking. Palagi for us para may concern tayo lagi when we May provision din sa false reporting na isang ground para tanggalan Siya yung perfect weapon ni Tambi. na accreditation ang isang news entity. delikado palagi for us para may concern tayo lagi when we surrender that kind of decision making to government or to any regulatory body that would say na this one is false reporting, this is not. Did I not say that?
unang-unang vlog ko nang nilalabanan ko yung regulation na yan. Did I not say that? So even the mainstream don't trust you. Bakit? Ikaw yung government, tapos ikaw rin yung magsasabi kung ano yung false? Ano ba? Nabasa mo ba yung The Republic? Government will always serve itself. Hindi ko ba sinabi yan? Yap, yung PCO ang propaganda wing ng administration. Oh, pakinggan nyo to. Ang laman nito. Ito mismo yung sinabi ko nung gusto nila i-regulate yung speech. Sino ka? Bakit ikaw magsasabi kung ano yung fake news at hindi? Kaya nga ang ginawa ko, sinampal ko lahat sa kanya yung fake news niya, di ba? O yan, o anong gagawin mo dyan? So hindi mo kaya mag-self-regulate. So walang punishment. Walang consequence sa'yo. Right? O ngayon, fake news ka ni VP. Pinsan mo daw si sino to? Si Franz Castro. May nagawa ka ba? O wala rin, di ba? Kaya nga hindi pwede yung government ang magsabi kung fake news ka o hindi. Tama, wala kang nagawa, di ba? Ganon din kami sa'yo. Wala rin kaming magawa pag pine-fake news mo kami. Wala rin kaming magawa. Kayo yung nasa kapangyarihan eh. O, fake news ka ni VP Sara. O, ano ngayon? Demanda mo, bilis. Pa-check mo sa NBI, pahuli mo, paimbestigahan mo kaya. Ba di mo paimbestigahan si VP sa NBI? Bilis! Ikaw mismo yung biktima ng fake news, oh. Sige na. Kasuhan mo cyber libel. Yan mismo yung sinabi ko unang-una pa lang. Sino ka para magsabi ko ano yung fake news at hindi? Gagawa kayo ng fact-checking. Magagawa kayo ng isang institusyon na sabihin ko ano yung fake news at hindi. Tapos walang alam sa epistemology. Walang alam sa theories of truth. Walang alam sa problema sa justification. So sasabihin nyo ngayon, actually, we can say with certainty that something is fake news. Oh, really? O di sinampal ka namin lahat ng fake news mo. Ano, nabusog ka ba, USEC? Nabusog ka ba sa lahat ng fake news mo? O hindi pa tayo tapos sa 7 pesos na fake news mo. Pati Biblia, fake news mo. Ano mangyayari ngayon? Happy birthday sa iyo, Xiao Xingxi. On point ka dyan, Sir Kayo. Kaya nga hindi tayo maatake ni USEC dahil one step ahead ang community natin. In fact, dito siya kumukuha ng idea. I mean, sometimes nga ayoko na magbigay na suggestion eh. Kasi yung suggestion ko, ina-adapt niya rin eh. Tapos sasabihin niya, against the government ako. Wala kang ibang way. Ang pinaka-efficient at accurate na hindi masisira yung image ni PBBM ay yung ginawa nyo. Yun nandyan yung mga USEC, andyan yung mga secretary na sila yung sumagot sa reporter. Yun yung pinaka-effective. Kaso nga lang, it will render your position useless. Kasi redundant. Miski mainstream, walang tiwala sa inyo na sa arbitrary power nyo to decide or to say kung ano yung false reporting at hindi. Mainstream na tong umaangal. Hindi vlogger to ha. Mainstream yung umaangal.
problem solver ka daw kasi. Kaya nga eh. Gusto kong isolve yung mga problems. Actually, mali ang ginagawa mo. Mas maganda yung ganito. Sa akin, di naman kayo natututo. Kumukuha ka rin kayo ng idea dito. Tanggapin mo na maging useless clear. Isama mo na yung rice subsidy. Oh, tingnan mo. Pakinggan nyo to, oh. Paano kung halimbawa render that kind of decision for us para may concern tayo lagi when we surrender that kind of decision making to government or to any regulatory body. Oh, i-debunk mo nga to. I-debunk mo nga to, USEC. Tingnan natin kung ano masasabi mo dito. Oh. The kind of decision making. Correct, I'm learning from you. Kasi we solve problems. Si USEC clear lang naman yung hindi nag-solve ng problems. She creates more. Pabrika ng problems siya si USEC eh. Imbes na, shut up. Can you just solve problems here? Can we just solve problems? You keep creating more and more. Thanks for the defense. Here's a Brussels shirt. Christian teaching to obey authority but it never said do not complain. Exactly. Kino-content ko na nga din kayo. Teka, nagko-content ka na rin? Maganda yan. Teka, butan nga din. Oo nga, no. Oo nga, no. See? Kamaya, mapanoorin ko yan. I think if sana walang personal agenda sa Atty. Claire, she will have clear mind to solve problems. Alam mo yun, alam mo yun, kung pupunta ka dyan, sabi diba, can you help? Can you help? Ako kasi pag ako sinabihan ng can you help, with what? This problem. Okay? Let's solve it. When we solve it, I get bored. Anything else? That's it? Once we solve it, ayoko na mag-stay sa isang lugar. I already solved it, pwede ba sa iba na tayo? Unless you're gonna argue back na actually you did not solve the problem. Why? What's the other problem? This happened, unintended consequence of what you did or what your proposed solution. Okay, let's diagnose it again. Kasi pag pumasok ka ng government, you must be a problem solver. Eh si USEC, she creates more every day. Isipin mo, yung 3 itlog na tropa mo, yung mga fans mo, na andyan sa PCO. Na-check ba nila? Na-check ba nila kung may pending case pa yon? Na-check ba nila kung nabayaran na yung pang-aso dapat? Si USEC mismo yung nagiging problem. Kaya nauubos effort niya, kaka-damage control, imbis gumawa ng matinong trabaho. Exactly! Instead na solving problems, she keeps creating a lot of it. To government when we surrender that kind of decision making to
to government or to any regulatory body that would say na this one is false reporting, this is not. Paano kung halimbawa critical lang yung reporting and then it was classified as false reporting, di ba? It's a slippery slope eh. Pero if you feed that kind of slippery slope daw. classified as false reporting, di ba? It's a slippery slope eh. Pero if No, pero I think you're misusing the slippery slope. Yeah, it is a slippery slope. But that's a bad argument, okay? It is a slippery slope, pero that's a bad argument. Kasi it's a fallacy. Pero yes, yun nga, slippery slope. Pero you feed that kind of if you let them decide alin ang false reporting, alin ang hindi. parang fake news, kung ano yung fake news at hindi fake news, right? Sila rin yung mag-decide. Lahat na ng kapangyarihan is nasa kanila lahat. Right? Paano kung ikaw yung allegedly na inaatake? Parang ganito eh. Parang ganito yung gusto nilang gawin eh. Sa kasuhan, ang magde-decide yung prosecutor kung guilty ba ako o hindi. Ganon. Ganon yung gusto nilang gawin. Ganyan-ganyan din yung gusto nilang gawin sa fake news. Ni i-describe o define yung fake news, they cannot do. Tapos ngayon dito, false reporting. Binago mo lang yung label, pero in usage, the same shit. Sa amin dito, hindi nyo kami maloloko sa terms. Bakit? We look at the usage. We don't look at the terms. Because sabi nga, pragmatic maxim, right? If what you're saying, what I'm saying, in usage, is there a practical difference or not? If there's no practical difference or difference in practice, then we're talking about the same shit. Let's not argue the distinction of it. Because they're the same. for me that's a bit uncomfortable, no, for Correct. media. Tingin ni Manila Standard Manila Standard. Managing Editor Joyce Pañares na dating Malacanang Press Corps President, wala sanang gulo kung nagkaroon muna ng dialogo. We care about the picture, not the vehicle term. Kung si Idol ang last resort, si USEC naman yung problem creator. Di ba? Ito, mainstream versus PCO na. Lahat na kinalaban nila. Bakit? Kasi ang gusto nilang gawin is mag-create ng echo chamber. Ganyan din naman doon sa channel niya. Puro echo chamber lang din naman. Pag vlogger fake news, pag journalist false reporting, exactly. They're talking about the same shit. They're just changing the terms. Anyway, next content. God bless. Teka, huwag kang mainit bago mo i-share, isipin mo saglit. Baka to hype lang, walang batayan. Gawa ng vlogger na trip lang magpabayaan. Sabi nila, dapat daw iban. Pero teka lang tol, hindi yan ang daan. Di mo malulutas kasi nungalingan. Kung pipigilan lang ang